Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share it to your friends. Do comment down below of course para sa mga katanungan nyo. So don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makakontak kung meron pa kayong mga ilang katanungan regarding sa aming yard. So ayan guys, nasa likod si Apollo. Ayan, nilipat na muna namin si Apollo guys kasi meron kaming pinagawa dito sa aming yard and nandyan naman si Bossing guys. Bossing Vic Soto. Ayan guys, so kakarating niya lang actually kasi naghanap siya ng mas makakamura kami na mga materyales. Sa ngayon guys, ang inuna lang din namin sa aming yard is yung dito sa breeding pen namin kasi gagawin namin siyang tatlo. So disclaimer nga pala guys, medyo magiging maingay yung ating video kasi merong nagpapanday din dito. Pero anyway guys, maraming salamat din nga pala sa inyo. Kung hindi dahil sa mga supporto nyo guys, hindi rin namin to mapapagawa. So thankful din kami para sa inyong lahat, sa lahat ng viewers, sa lahat na naniniwala pa rin sa amin dito sa aming yard. So ayun guys, papakita ko rin sa inyo yung mga ilang ginagawa nila dito. And siguro bukas magpapatuloy pa din of course kasi marami pang ngang ipapaayos. And kung matatandaan nyo guys, yung mga ilang pinaputol namin na mga kahoy dun guys ay magagamit din namin dun sa mga division ng aming mga breeding pen dito sa aming yard. So sa ngayon guys, papakita ko sa inyo kung ano yung mga sitwasyon dito sa aming yard. Ayan, una sa lahat guys, yan yung ginagawa ni Pamangkin. Looking for girlfriend ata siya guys. So ayan naman si partner guys and tinitingnan niya yung mga nagpapanday. And ayan guys, kung matatandaan nyo, ito yung pinagbreedingan namin kinala Goki tsaka yung isang cast namin dito. And sa ngayon, yan yung pinagiba namin. Kasi yan yung gagawing bali tatlo ata gang no? Bali tatlong breeding pen siya guys para magkasya nga yung mga ilang breedings din natin. Or kumbaga guys, bawat bloodline at least makabreed tayo kasi meron tayong mga available na breeding pen. Yan kasi yung pinaka problema ni partner kapag nagbe-breeding siya is kulang talaga kami sa breeding pen guys. So ayan sila kuya na gumagawa guys. Kanina kasi guys, merong itlog doon. So sinabihan agad ako ni partner. Actually nakuha ko na kanina pa. Col, inom ka ng tanduay mamaya, Col. Ayan, sila yung panday dito guys. And marami pa silang kukunin din. And hopefully tomorrow guys and makapag-vlog din tayo. And also guys, yung mga brooder namin, i-arrange pa namin yan soon guys kapag natapos na. Guys. Oh, di ba? Happy siya masyado, guys. Happy kasi, wala na yan na guys. So guys, kapag nagpapagawa din talaga tayo ng mga ganitong upgrade sa yard natin, wala na tayong nauubos talaga guys. Pero actually yung mga ilan din na binigay ng manok sa amin is binabalik lang din namin doon kasi nga gusto din namin talagang ma-upgrade yung mga ilan dito kasi alam nyo naman sa mga nakakasubaybay din sa amin dyan, so, alam nyo guys kung ano yung pinaglagyan namin ng aming mga manok before. So lumang bahay lang siya. So ayun guys, tingnan na muna natin sila yung mga ginagawa nila dito sa ating yard and balik tayo mamaya for some update kung ano na yung mga iilan sa natapos na. Unsay maingon? Dinilaan lang daw yung 15k niya. Isang mahal nga din naman ng mga materials ngayon. So, kaya din talaga hindi kami yung parang abrupt na pagpapagawa. So, pinagplanuhan talaga to ni partner na magpagawa or at least makaipon man lang din kami. Kasi napaka mamahal na ng mga materials. Kasi kung 10k lang yung pera namin guys, talagang napakahirap nun. Kasi siguro materialis lang yung mabibili namin and hindi na kami makakapagpagawa sa panday. Kaya ayun guys, nag-ipon na muna kami ni partner. And ayan, awan-awanta na ngayon. Ayan guys, oh, napakalaki na tingnan. Nahirapan sila guys, oh. Kasi kung matatandaan nyo, hindi ko alam kung na-vlog ko rin ba yan. Pero yan yung ginawa kong breeding pen before kasi wala nga kaming breeding pen. So, siguro makailang beses na rin kami nakapag-breed dyan. So, at least guys, nagamit din siya. So, ayan na siya sa ngayon guys. Binaplano na nila kung paano ilagay. Hinihintay rin namin yung mga materials na dumating guys. Kasi pinasakay lang ni partner sa tricycle. Ayun guys, balik tayo sa mga ginagawa nga nila dito sa ating mga bagong breeding pen. Soon guys, kapag natapos na. Ayun guys, dumating na yung mga materyales and ayan na yung mga pera ni partner na convert na guys sa mga materyales natin. So yung mga tubular na yan guys is gagamitin namin para dun sa aming pang poste. Tapos nagdagdag na rin si partner ng mga iilang yero
para nga dun sa ating pag-extend dun sa kabila din. Yung mga 1x2 dyan guys is gagamitin ata ni partner para sa mga pintuan ng aming breeding pen guys. So, ayan na. So, ayan na nga yung mga ginagawa nila dito guys. And then dito na naman ulit yung pamangkin ko guys. Ayan. And actually aalis din si partner maya-maya lang. Kasi bibili nga siya ng pang merienda. So, ayun yung progress sa ating yard guys. Ayun yung mga kaganapan. And sana makontinue natin sa susunod. Until matapos nga hanggang sa ma-streamline lahat guys. Para dyan sa kabilang banda guys ay maging manuka na talaga or dyan na lang sila. And yung dito banda sa aming bahay ay wala na talagang may ilang manok na nakakagala. Para at least kung may bisita man tayo ay at least may receiving area din tayo sa kanila. Ayun guys, siya yung always na nagsasabi na bakit daw sa akin lang kayo nagpapapicture. Kasi yung kagabi guys, sabi niya always sa akin lang daw yung nag-a-ask kung pwede ba daw magpapicture. Bakit naman daw hindi pwede sa kanya? Shoutout sa inyo Ma'am Richie. Bakit sa akin ka lang nagpapicture ma'am? Pero ayan siya guys, yan yung Puy Puy nga pala sa aming pangalan dyan sa Inday Puy Puy guys. Bali nickname niya yan, tapos yung Inday naman is ako. Pero siya yung behind guys sa bawat breeding namin. Siya din yung nagpapakain guys actually. So, sino ka nga ulit? Puy Puy is the name. De, ano yung advice mo sa lahat ng nag-aalaga ng Shamu? Ha? Be happy lang guys. Respeto sa kapwa ng breeder. Karang breeder at saka yung mga baguhan ng mga breeder. Kasi parehas naman lahat itong mga Shamu at mga manok guys. Sa lahat ng galingan. May mga Shamu siguro na na-import talaga galing sa Japan. Mapapasana all na kami. So actually guys, bali maraming nagtatanong sa amin tungkol dito sa mga Shamu nga namin. Kung saan nga ba daw nagmula yan. Actually guys, based on our research, sa mga nakilala din namin through Shamu, is galing daw talaga yan sa Japan guys. Ang nag-import niyan dito guys, based sa mga nalaman namin guys, is si Mr. Tanaka. Si Mr. Tanaka guys ay isang Japanese siya gang no? Bali isang Japanese siya guys, tapos nakapangasawa siya ng isang Pinay. So which is sa Davao ata yung Pinay, yung kanilang location. Disclaimer lang, hindi rin ako sure kung kapatid nga ba siya ni Mr. Anthony Balili. So si Mr. Anthony Balili nga pala guys, siya yung pinaka-known din dito sa amin na isang breeder ng Shamu, which is siya yung pinakauna na Pinoy. Kapag AB line or Anthony Balili yan galing guys, talagang napakaswerte nyo. So anyway, ayun sabi nga nila galing sa Japan, mga itlog daw yan noon, tapos parang dito na pinapisa. Kasi ang purpose niya din dati guys, kung hindi ako nagkakamali, is for breeding lang or kumbaga yung parang native lang guys, na natural lang na parang paparamihin pagkatapos ibebenta. Pero ayun, wala nga silang idea din kung ano yung mga purpose na later on. So hindi lang din ako magdi-dig in doon guys kung ano nga ba yung mga history niyan. Siguro on our next videos, hindi ko alam kung kailan. Napakahirap din kasi gumawa ng vlog regarding dyan guys, kasi alam ko ang daming mga Shamu pioneer dyan na magre-react din siguro. Hindi ko naman din sa ina-assume na talagang magdi-trend yon, pero ayoko lang din na gumawa tayo ng isang vlog para lang dyan na maraming mag-react dahil iba-iba nga din yung mga paniniwala nila. Pero yun nga guys, yung Japanese Shamu na nandito sa Pilipinas sa ngayon ay galing sa Japan. Pero kung tatanungin nyo naman ako kung pwede tayong makapag-import ng ganong uri pa rin ng manok na galing sa Japan, hindi ko alam guys ha, kasi may narinig din ako sa mga ilang breeder din na kapag bumili daw tayo ng mga Japanese Shamu doon sa Japan guys, ay hindi nakatulad yung mga ilang manok na dumating dito sa Pilipinas way back then. Siguro mga 2004 kung hindi ako nagkakamali, yan yung pinaka-start ng Japanese Shamu dito sa Mindanao, kasi sa Mindanao din talaga siya na-import. Kaya nga din guys, napakadaming pioneer sa Davao in terms of Shamu, kasi parang yun yung pinaka-ground root guys ng Shamu na kumakalat ngayon dito sa Mindanao. So ayun lang siguro yung masasabi ko muna sa ngayon guys, kung saan nga ba galing yung Japanese Shamu. From the name itself guys, Japanese, so galing sa Japan guys, and wala na daw mga kasing katulad ng mga manok dito
na nandun sa Japan sa ngayon, kasi yung usual na mga nandun na manok guys is for ano lang talaga, for laying egg, tapos parang native na lang din talaga sa kanila. Pero may nakita akong isang video guys sa isang vlogger din, hindi ko rin matandaan kung kanino yon, pero nakapag-feature siya dun guys ng mga iilang manok na exotic na nga, tulad ng mga manok na nandito sa Pilipinas na. So actually nasabi niya din doon na hindi na din daw yun binebenta, or kung meron man guys talagang hindi na pinapa-export, kasi guys parang rare na sa kanila yung mga manok na yun. So kaya din yung iba na mga kakilala din natin or mga iilang tao din na gusto magka-Japanese Shamu, even nasa Japan na sila guys, talagang dito sila sa Mindanao or sa Philippines sila kumukuha, kasi nga dito yung mas malakas yung bentahan, and napakadami ding mga breeder dito or nakapag-keep ng mga iilang mga authentic din na Shamu. So ayun na nga guys, kung saan nga ba nagaling yung Japanese Shamu or yung Shamu na meron tayo sa ngayon. So yun na lang din muna guys for now. So baka may makausap din tayong pioneer guys sa susunod ng Shamu, and siya yung i-feature natin para siya din mismo magsabi sa experience niya kung ano nga ba talaga yung Japanese Shamu na nandito sa atin sa Pilipinas sa ngayon. So ayun lang guys, maraming salamat again sa panonood, and if you haven't subscribed nga pala, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo, and don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito kami nagsasagot ng may ilang katanungan nyo regarding sa aming yard. And ayun si partner guys, pakapi-kapi na lang, and ayan yung mga alaga namin na Shamu. Ayan, lumalapit na sa kanya kasi hapon na nga din. So ayun lang guys, maraming salamat, goodbye and peace out.